So yan ang aking motor. Bilad sa araw. Ano to, no? So yan, prepare lang ako ng aking gamit. I-change ko lang siya. Pagkatapos linis. So yan. So tatanggalin ko yung tornilyo, yung drain plug dito sa motor. Dito. Kita niyo ba? Tanggalin ko muna siya para tumulo yung langis. Yun ngayon. Tanggalin naman natin ito. Yun na. Baklas ko na yung cover dito, yung upuan. Natanggal ko na siya. So, babaklasin naman natin to para lumabas yung balbula, yung rakaraan na susukatin natin kung bago-bago. I-adjust natin syempre. So, yun nga. Yun nga. Nabuknasan ko na siya. Kaya nabaklas ko na yung cover. Tinali ko lang dito sa taas para hindi siya gabali sa back. So yan. Ito yung exhaust. Nakikita niyo ba? Ito yung exhaust. Ito yung intake ng valvula. So yan. Mamaya natin i-adjust. Adjust natin yung intake at yung exhaust. So paano ba siya malalaman? So paano ba siya ina-adjust? Itong valvula na to. So ito yung intake na yung itong tawag dito exhaust, i-adjust natin. So para malaman mo kung kailan mo siya i-adjust, alugin mo to, itong rocker arm. Ito, pag maluwag siya, ibig sabihin yan nasa compression stroke. So taka lang para maikot natin, malaman natin, tanggalin natin to para maikot natin. So ito yung pan. Itong pan na to, makikita nyo, meron siyang, kita mo guys, yan, meron siyang marka, meron siyang arrow. So yung arrow na yan, itatapat lang natin siya doon sa isang arrow na yun, nandun sa loob. Nandun sa loob, makikita nyo. Makita yung araw eh. Salita na. Maghahanap tayo ng pagkapesto. Yun. Medyo wala yung araw. Ito guys oh. Kung nakikita niya yung araw na yan, iikot lang natin itong pan na to para itapat doon sa isang araw na yan. Kung nakikita niya isang araw na yan, ito. Yan yung araw na yan. Tatapat lang natin sila. So, ikot lang natin sila. Kaya naman ang kamay. So, anin nyo na lang. Pero kaya naman ito ng kamay. Handa lang kayo kasi plastic lang ito. Yan. Yan, natapat na. So, ngayon, galawin natin ito. Okay.
Ito, nagalaw siya. Ibig sabihin, nasa compression stroke siya. So, dito tayo mag-a-adjust. Diyan natin ang adjust naman. So, subukan natin yung ikot ulit tayo. Ulitin natin mo yung ikot. Clockwise lang ang ikot, guys. Saan na yan? Tapat natin ulit yung araw. Tapos, and guys, tukod oh. Ibig sabihin nasa exhaust, ano yan, stroke yan. Tukod yung balbula. Walang galaw. So, hindi natin dyan i-adjust yan. Ibabalik natin doon sa ano. Ikot lang ulit natin yung ano. Napakadali lang, napakaluwag sa ano. Ikutin na kami. So, yun, adjust na natin. So, yun na nga. Yan, yung kanina na-adjust natin. Yan, nagalaw siya. Ibig sabihin, nasa compression stroke siya. So, dyan natin siya i-adjust. I-adjust natin itong, ito, intake. Tapos, exhaust. So, ang sukat natin, kung matatanaw nyo, ang gamit ko ay, syempre, ito, gamit tayo, feeler gauge. Sama yung so, ang gagamitin ko sa kanyang panampas is 0.10 mm para sa exhaust. Ito, exhaust yan. 0.004. At sa intake naman, ito ang gagamitin ko. 0.003 o 0.08 mm. So, yan ang intake. Kaya, adjust na. Luluwagan ko lang yung kung mag-adjust kayo, wag ganito. Tapos, ito, kung bagyan nyo ng pipi, bubuksan lang natin ito, ito. So, bagya lang. Gumalaw lang itong parang na po. Itong maliit na to. Ay, square. Kasi ayun yung nakalapat dun sa konti lang, bagay lang kasi millimeter lang ito, konti lang